to my channel. So for today's video, ang gagawin natin is no makeup look, no foundation, and perfect for high school. And if you want to know kung ano mga products na ginamit ko, just keep on watching. So kung makikita nyo guys, ayan yung mga tatakpan natin. Ayan, mga pimple marks, redness sa face ko. So, let's start with a spray. Ito yung Evian Natural Mineral na water spray. So, next guys, so ito gagamitin ko kasi ito lang naman yung favorite na concealer ko. So, maglalagay lang tayo sa pimple marks natin, sa redness. So, ganitong makeup look lang din ginagawa ko guys kapag kunwari nagmamadali ako umalis, tapos kailangan fresh ka, ganyan. Para lang hindi ka lumabas ng bahay na haggard-haggardan, ganun. After nyan is maglalagay tayo sa eye bags. So, ipinang-blend ko lang dyan is yung kamay ko. Kasi parang mayroong init yung daliri natin na mas nakakaganda siya ng blend sa concealer. Ganun-ganunin mo lang siya guys. Para mag-set ang ating concealer, gagamit lang tayo nitong powder. Any powder na ginagamit nyo guys, pwedeng-pwede siya. Para hindi masyadong mahalata na may kilay tayo, gagamit ako netong spoolie and then yung pangkilay na gusto nyo gamitin, and then yung pinaka-product niya is ilalagay mo na siya sa spoolie as bago mo siya ilalagay sa kilay para hindi siya on flick na halatang may pangkilay tayo. So, gagawin din natin siya sa kabila. Ganun lang din guys. Hindi mo direct na ilalagay yung pangkilay mo. So, ayan guys, tapos na tayo sa pangkilay. And next naman is sa blush tayo. Nagagamitin ko lang is itong bilena lip and cheek stain nila. Ito kasi guys, super natural kasi ng dating nito. Kapag kunwari nilagay mo siya, after nun, fresh ang ka lang ganun. So, perfect lang siya pang school. Alam nyo guys, mas mara-recommend ko yung ganitong kaysa sa liquid. Kaysa sa lip tint, ganun. Tapos mas madali pa siyang i-blend. Kaya medyo nabuhay-buhay na yung ating face. Next is papatungan lang natin siya ng kaunting powder ulit. Para hindi lang siya malagkit tignan. Last step na tayo guys, which is sa lips. So, maglalagay lang tayo netong Vaseline Lip Therapy. Finally, meron na siya sa Watsons natin. Gagamitin na natin siya to enhance yung color ng lips natin. And then, kunin ulit natin itong bilena. And, konting-konti lang. Tapos bakit siya? Lagay sa lips. So that's it for today's video, and I hope you guys enjoyed, and give this a thumbs up if you like, and comment down below kung meron kayong mga comment or suggestions. And if you are new, hi, I am Collette, and be part of my #GoMermaids and be part of my mermaid family, and I'll see you on my next video. Be beautiful, be you. Bye!